So, nandito naman tayo ngayon sa DC analysis ng field effect transistor circuits. Okay, and sa field effect transistor circuits, okay, andito yung iba't ibang configuration niya. Andito yung common source, common gate, and common drain. And before we proceed, okay, we'll talk about the transfer functions. Okay, sa transfer functions, sabi ko nga, dun sa discussion natin, ito yung function na nagde-describe ng output with respect to the input. Okay, di ba nga sa BJT? Okay? Recall lang natin sa BJT, ang transfer function ay ito. IC is equal to beta IB. Where beta is the transfer constant. Ibig sabihin, dinidescribe dito yung magiging value ni IC with respect sa input current na IB. And pagdating sa JFET or sa junction field effect transistor or sa DMOSFET or the depletion type metal oxide semiconductor field effect transistor, okay, ito ang kanyang transfer function. The drain current is equal to IDSS multiplied by the quantity of 1 minus VGS divided by the VGS of quantity squared. Okay, so ang input dito sa JFET and MOSFET is the gate to source voltage, while the output is the drain current. Ibig sabihin, dito sa JFET or sa DMOSFET, ang IDSS at yung VGS off or yung pinch of voltage, okay, sa lecture natin, pinch of voltage ang tawag ko dito. Okay, IDSS and VGS off are transfer constants. Okay, sila ay transfer constants. And yung transfer constants na yan, nakadepende yan sa field effect transistor na ginagamit natin. Okay, and dito, sa field effect transistors, okay, meron din itong primary constants. Na ano-ano ba yung mga primary constants nito? Okay, ang isa sa primary constants nito ni JFET or ni field effect transistor, okay, sa lahat ng field effect transistor, the input current or the gate current is, okay, approximately equal to 0. But of course, di ba nga, dahil may mga leakage current, hindi siya laging equal to 0. But, dahil sa sobrang liit nun, negligible siya, okay, assume natin na equal siya sa 0. Okay, so basically, may iba pa siyang primary constants, but hindi na natin kakailanganin pang gamitin yung ibang constants na yon. Okay, so tutuloy tayo. Now, sa FET or sa field effect transistor, di ba nga, meron siyang common source, common gate, and common drain. And sa common source, parang kagaya lang din ng common emitter ng BJT, marami ding naka-under dito sa common source. Unang-una, nandyan yung, yes, meron ditong tinatawag na fixed bias. In fixed bias dito sa common source, okay, fixed bias, ito yung circuit niya. And dito sa fixed bias, okay, mayroon tayo nakalagay na voltage source dito sa gate. Tinatawag natin siyang VGG. Okay, and meron tayong main source which is the drain voltage or the VDD. Okay, meron tayong RD or sa resistance na nakakonect sa drain. And meron tayong RG or yung resistor na nakakonect sa gate. Okay, sa self-bias naman, ito siya. Sa self-bias, okay, yung bias voltage niya is nanggagaling dito sa RS or sa source resistor. And as you can see, wala nang bias voltage dito, okay? Inalis dito sa self-bias yung VGG. Okay, and later on, isosolve natin yan. And meron pa tayong tinatawag na, kagaya sa BJT, meron din ditong voltage divider bias. And eto siya.
Ayan. So, halos kapareho lang din siya ng voltage divider sa BJT. And as you can see, JFET ang ginagamit dito natin. Okay? So, itong tatlong pinakita kong circuit na to, okay, applicable siya sa JFET and the MOSFET. So, may mga ibang bias circuits na ginagamit pagdating sa e-MOSFET. And next time na yon. So, for now, magsasolve tayo ng JFET and the MOSFET. Okay, so start na tayo.